Samantala, idol, sa ilalim po ng pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III, kinilala po ng Department of Health ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan bilang National Awardee sa kampyon ng kalusugan sa mga komunidad. Tinanggap mismo ni Governor Gico ang parangal mula kay Director Dominic Madumba, OIC Director 2 ng Health Promotion Bureau at Regional Director Paula Pasidionco ng DOH Region 1. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na naigawad sa Pangasinan ng nasabing parangala, kabilang din sa pinarangalan ang Davao de Oro at Pasay City. Layunin ng preseryosong parangal na kilalanin ang mga hakbang ng mga lokal na gobyerno sa pagpapanatili ng pagsulong ng mahusay, ligtas at malusog na komunidad. Hangad ng DOH sa mga hakbang na ginagawa ng pamahalang panlalawigan hanga ang DOH sa mga hakbang na ginagawa ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pagpapanatili ng malusog na mga komunidad sa probinsya. Nakita umano yung best practice ng lalawigan ng Pangasinan na may nabanggit ng Capital 3 Development Project. Nakita dito na nakafocus ang lalawigan sa open spaces, active transport at road safety. Ayon yan kay Director Dominic Madumba, ang OIC Director 3 ng DOH Health Promotion Bureau. Partikular ding binanggit ng Provincial Ordinance No. 325-2024 kung saan nakapaloob ang pagsusuot ng reflectorized or reflective vest ng mga motorcycle riders. Mayroon din Provincial Ordinance No. 317-2024 na nagre-regulate sa pagbebenta at distribusyon at pag-advertise ng mga sigarilyo at tobacco products, electronic nicotine at non-nicotine delivery system, heated tobacco products at novel tobacco products. Iginiit ni Governor Gico na responsibilidad bilang public servant na magkaroon ng balance para sa hard infrastructure at soft infrastructure, including na dito ang education, healthcare, social services at moral infrastructure. Kaya ito naman daw ang ginawa mismo ng gobernador para sa lalawigan ng Pangasinan. Ang bisyon o ang nakikitang vision ng ni Governor Gico ay Pangasinan ang galing niya. Ito'y patunay lamang na sa loob lamang daw ng less than 3 years ay marami nang nagawa ang kanyang administrasyon. Saksi sa pagtanggap ng award si Vice Governor Mark Lambino, Board Member Sheila Baniked at mga hepe ng mga ospital at mga department heads. IFM News. IFM News. IFM.